Aba, nakapamili na ba ang mga pampaswerte po, no? O eto 12 bilog po na prutas, sikat na pampaswerte sa bagong taon. Para sa good news yan, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. 12 bilog na prutas ang muling tampok sa maraming hapagkainan habang papalapit ang pagsalubong sa bagong taon bilang simbolo ng swerte, kasaganahan at magandang kapalaran sa darating na taon. Ayon sa paniniwala, ang bilog na hugis ng mga prutas ay kumakatawan sa barya at tuloy-tuloy na biyaya habang ang bilang na 12 ay sumisimbolo sa 12 buwan ng taon na hinihiling na mapuno ng swerte at magandang pagkakataon. Kabilang sa karaniwang inihahandang prutas ang ubas, orange, mansanas, peras, lansones, chico, bayabas, pomelo, santol, melon, kiwi at plum na itinuturing na may dalang iba't ibang kahulugan tulad ng kalusugan, mahabang buhay at tagumpay sa kabuhayan. Pinaniniwalaan ng ilan na mas mainam kainin ang mga prutas pagsapit ng alas 12 ng hating gabi habang ang iba naman ay inilalagay ito sa bilog na tray o basket bilang sagisag ng walang patid na biyaya sa buong taon. Bagamat walang siyentipikong basihan, patuloy na isinasabuhay ang tradisyong ito dahil nagbibigay ito ng positibong pananaw, pag-asa at saya sa pagsisimula ng panibagong taon. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.